Please like and subscribe for more awesome videos and tutorials. It's Trafalgar Mobile. Good day, man. What's up, man? So, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga HD movies. Yung mga latest movie na kakalabas pa lang, pero may HD na. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano yun i-download at kung saan yun ma-download. So, first thing first, mabilisan na to. I-download nitong HD movie, or yung movie HD ka. So, download niya, nasa description ng link. Tapos, i-download niya rin itong ADMPro ng ADMPro. Tapos, pwede niya rin yung i-download ng Amplayer. So, open your mobile data. Siyempre. At, MovieHD. Open the MovieHD. So, itong MovieHD pala guys, dito kayo makakakita ng mga latest movie na kakalabas pa lang tulad ito. So, sa inyo, yung Captain Marvel. Nung paglabas niyan, after ng 1 week, nakita ko na yan dito. Na-download ko na yan, napanood ko na yan, tapos, ang galing, ang lupet. Lupet mo. So, yung, nandito rin yan. Yung Avengers Endgame. Yan o. Nung paglabas niyan, sa Philippines, kinabukasan, meron na yan dito sa MovieHD. So, talagang legit na legit tong app na to. Yan, syempre. Tapos, tingnan nyo. Yung Pikachu. Yung Detective Pikachu. 2019. 2019, man. So, ayan na. So, ngayon, itatry natin i-download yung Pokemon Detective Pikachu. By the way, kailangan nyo pala ng Amplayer. Yan. Yung Amplayer na yan. Para ma-open yung mga videos sa HD movie at ma-download nyo. So, open muna natin yung ADMPro. Para ma-set up natin yung settings. So, dyan ako sa accent ko kasi first time ko po itong mag-vlog. Yan, mali. ADMPro. So, naka-pro na rin pala ito. Nilagay ko sa description na link ng ADM. Yan. Pag nyo-open nyo pa lang itong ADM, nakaset up yung threads per download. So, namas natin yan. Sa itong smart download, i-enable nyo yan. Yan, open yan. Open natin. Punta tayo sa MovieHD. So, click natin yung ito. Tapos, mamili tayo ng video quality, video size. So, para sa akin, mas play first yan. 720. Yan. And, I tap play. At ma-open siya sa Amplayer. So, alito sa Amplayer, pwede natin siyang i-play. Pwede natin siya i-play para makanood muna bago ma-download. Or, i-download nyo lang. Yan. Tap nyo lang tong, yan, yung paper-like icon yan. Tap nyo yan. Tapos, choose ADM editor. Yan. So, wait na lang yung mag-load tong dito. At sa labas din yan. Yan. Yung type size niya. So, ito po yung advantage ng MovieHD. Ano ba yun? Dahil HD na nga yung movie na yun. Low quality pa. So, ayan yung quality niya. I mean, yung size niya. Tapos, yung quality niya 720. So, maybe pag sa 1080 yung pinili nyo kanina, baka maging 1 gig to, mga 1.3 gig. Pero para sa akin, I choose 720. So, pwede nyo palang i-rename dito. Yan. Kung wala extension yung dito, yung name niya, lagyan nyo lang ng extension guys for edit this name. .mp4. Yan. And start. You can start now. Start. Yan. O, diba? Naka-HD. Hindi nyo yan mabasta-basta. Nabaka na natin kasi abot na yung load natin. Wala pang sweldo.
Now, punta na tayo doon sa ADMPro. Close natin itong MovieHD. Yan. So, ayun, nag-download na siya, man. Nag-download na. Yan. So, mahina pala yung data ko dito sa bahay namin, kaya mahina. Pero, ang bilis po ng ADMPro pag malakas yung, yung network. Tapos yung green na yan, kita nyo ba yung green na yan? Yan. Pag dumami na yan, kaabot yan ng mga 9 pieces. So, pag umabot na yan, mas marami yung green na yan, mas mabilis din yung download. So, yeah, ADMPro is real, man. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe for more awesome videos and tutorials. So, baka next time guys, ipopost ko na yung kung paano i-hack yung wifi ng kapitbahay nyo. Kung paano i-hack yung wifi ng school nyo. Legit na legit yun guys. So, please like and subscribe para maging updated kayo. Thanks for watching, and this is Trafalgar Mobile.